Litis Chica Belmariano, very secure. Sa akin po siya eh. Tinanong kasi ang aktres ng isang marites. Hypothetical question, ano raw ang pwedeng gawin ni Donnie na hindi niya mapapatawad? Sadya, mambabae. Kung gagawin niya yon, goodbye na. Ganun lang kadali. Wala na nga balikan at patawad kasi once na ginawa niya, uulit-ulitin niya yon. At pag pinatawad ko siya, ako lang din ang mababaliw, hindi ba? Dahil wala na akong tiwala sa kanya. Mag-overthink at mag-overthink ako araw-araw na may babae siya, ganon. Kaya sa akin, no. Napaka-importante sa akin ng peace of mind.